Unsa din na? Tani? Utan. Kaon kag utan perminti para ma-bright ka. Ikaw di pa di ka kakagutan sa una. Oh no! Kaon mo good. Sama niyo eh. Yung sa taga na luto ni mo eh. Ikaw ang gugutan eh. Kaon mo good. Hi girls. It was at this moment that he knew. He fucked up. Bukan ako mama pa. Oh no! Binuang ra gani. Naman dito sa peron day. Paano mag-wake up ng si mama? Para mo gwapa. Pag-make up pa. Akala ko ikaw ay akin. Oh no! Totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dele. Di na mangod kailangan good.